Magandang araw Pilipinas. Ayan, samahan nyo kami sa aming biyaheng Iloilo. Ayan, at ito na nga guys, biyaheng Iloilo tayo, syempre. Kasama ko dito si Madam at ang aking mga chikiting. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Naiya Terminal. Ayan, napagod si Madam at si Idol si Ines. Ayan, nakatulog na. Ayan. Papunta kaming Iloilo ngayon. Ayan, mga 1 oras lang biyahe namin dito. At nandito na nga kami sa Iloilo City. Ayan. Excited ang lahat. Ayan. At nag-book na rin kami ng Airbnb. Ayan. Mukhang napagod si Idol si Ines. Ayan. Ayan. Airbnb. Ayan. The Uptown Place. Ayan. Excited Pilipinas. Ayan. We're here at Iloilo. Ayan. Pati natin na ginawa na. Pupunta na kami sa aming kwarto. Ayan. Yun madaling tandaan yun 555. Favorite ko yan. Ulam. Ayan. 555 sardines. At ito na nga guys. Ayan yung kwarto namin. Ayan. May 2 kwarto. Ayan. Ang ganda nung aming narenta na kwarto dito sa Iloilo. Di ba mo sobrang kanya? Okay naman At ito na nga guys, napagod. Ayan. Siyempre. Ayan, kainan time. Ayan. Alam nyo ba na ang Iloilo City ay kinilala bilang Creative City of Gastronomy? Ayan, ang sarap daw ng mga pagkain dito. Ayan. Try nga natin. Smoked bacon cheese steak. Ang kasama niya ay garlic mushroom, soy spices. Hawaiian coleslaw. So yun ay cheese steak. Steak raw spear ribs. Ito. Ay, Mukhang masarap nga mga pagkain dito. Masarap naman ito. Ay, grabe. Binalik. Ayan, try nga nating tikman. Chaksis na naman. Yun ang sarap talaga. Yung kanin mo. Wow. Ayan, pagkatapos ng kain, ayan, bonding time na. Bonding time at kulitan. Hello everyone! Nandito kami ngayon sa Iloilo City. Panibagong araw. Ayan, panibagong vlog na naman. Ayan, kasama ko si Madam. Ayan Enjoy ang aming vacation ngayon. Kasama ko yung aking bunsoy. Ayan, so beautiful. Ayan, kasama ko rin yung aking 2
Ayun, no, nagmamarites. Ayun na. Yun naman, pretty girl. Pretty girl. Kaway-kaway naman dyan. Iyan na. Mamaya, papasyal kami. Yan, sa labas. At maglalakad-lakad kami. Mamamasyal kami sa Iloilo City proper. Yan, si Madam. View. Yan o. Anyong. Anyong. Yan. Annyeong! Ayan. Yan ang aking mga so pretty daughter, so pretty wife, and so guapo husband. Ayan. Idol yan. Sinas Vlogs PH. Ayan. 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 So pretty, so guapo, so sungit. So pretty rin yan. Yeah. Give me 5 on the board. Ayan. Siyempre, excited na. Ayun na. Papasyal na kami. Ayan. Wala nang pumindot sa elevator. Grabe, bababa talaga tayo. Nandito yung nandun sa downtown, doon sa harap ng Unita. At papasyal na nga kami. Ayan, sinundan na namin. Exit pa, exit. Dito sa Harrow Metropolitan Cathedral. Ayan, dito yan sa Harrow, Iloilo City. Magandang araw, Pilipinas. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ayan, nandito ako ngayon sa Harrow, Iloilo City. Dito sa Harrow Cathedral. Ayan, kasama ko si Madam. Ayan. Kasama ko yung aking mga chikiting. Ayan, busy-busy din. Ayan, hi! Ayan. At bakasyon kami ngayon dito sa Iloilo City. At nakakatuwa dito. Ayan, ganda pala lugar na ito. Napakalinis. At ayan, nandito kami sa tapat ng Harrow Cathedral. Ayan. Ito yung Harrow Cathedral, Iloilo City. Ayan. Our Lady of Candelaria. Napakagandang cathedral na ito. Ayan, dito sa Harrow, Iloilo. Ayan, napakalinis ng lugar. Ayan, maraming mga tanim na kalachuchi. Ayan, namumulaklak ngayon. Ayan, napakagandang cathedral dito sa Harrow, Iloilo City. Ayan, nagsindi na rin tayo ng kandila. At syempre, ayan, pasyal-pasyal at picture-picture. Ayan. Ang saya namin dito. Iyon, oh.
Ayan, sa tapat yan ng Harrow Cathedral. Sarap mamasyal dito. Ayan, lilibot pa kami ng mga ibang pasyalan dito sa Iloilo. Okay na to! Ayan. Sa tapat ng Harrow Metropolitan Cathedral, ayan, yung Graciano Lopezino Park. Ayan, pumasyal na rin tayo dito. At napasin ko dito, ayan, napakalinis ng plaza. Ayan, sarap pumasyal. At maaliwalas ang paligid. Napakalinis. At sa gilid ng plaza, ayan, papasyal na rin kami. Ayan, dito sa original Bizcocho House. Ayan. Daming bumibili dito. Ayan. Ayan. Pag-uwi namin, mga ilang days, ayan, sigurado papasyal uli kami dito sa Bizcocho House para may mga mabibili kaming pasalubong. Ayan, dami na pamili namin. Ayan, mukhang masarap. Ganda niyo. Excited si Madam. Ayan, bumisita rin kami dito sa Cream Horn. Ayan, try din kami bumili dito. Halos sa katabi rin din ito, mga ilang meters lang ang pagitan ng Bizcocho House saka Cream Horn. Ayan, tabi-tabi sila dito. How much? Ito, 95. Ito na yun. Ito, may pera ako na. Maria? Okay, sakto, 300. Ayan, kaunting lakad. Ayan. Chicken pie. Puro kain ang ginawa namin dito. At ayan, may nadaanan kami ng ihaw na mais. At sumubok na rin akong bumili. Ayan. Ipagkulitan na rin ako kay Kuya. Ay, maliit. Magkano to? 30? 30? Oo. Hindi pwede tatlo sa daan? 90 ko tatlo. Ah? Hindi tatlo sa daan. Ah. At ayan, kainan time na naman. Day 1, Ted's Old-Timer. Joy. Yan, pinakamasarap dito sa Iloilo.
Ayan, try din namin kumain dito sa Ted's Old Timer, Lapas Batchoy. Ayan, may baon pang mais. Ayan, ang sarap ng batchoy dito. Ha? Ano to? Ano itong tikman? Mukhang caramel yan pa. After Ted's Old Timer Lapas Batchoy, ayan, try din namin sumakay sa jeepney. Ayan. Maanghang yung una ko nabili. Sasakay kami sa jeepney. Ayan, papuntang Mega World Festive Walk. Ayan. Lakad-lakad. Pasyal-pasyal. Ayan, ang ganda ng lugar dito. Mega World din ba yung Venice pa? Napaka-colorful. Ayan, o. Tingnan nyo naman. Ayan, picture-picture. At bonding na rin ang pamilya. Ayan. Ayan, Mega World Festive Walk. Iloilo. Ayan, lakad-lakad, napagod. Ayan, kain time na naman, Rasons. Ayan, pumasyal din kami dito at kumain na naman. Ayan, sarap ng pagkain dito. Ayan, dito sa Rasons. Ayan. Minsan daw, pag wala ko sa bar. At salamat sa pagsama sa amin dito sa Iloilo City Day 1 Tour. Ayan. Thank you so much. Stay safe, stay home. God bless. Diyos. Mabalas.